Napabilang si House Committee on Justice Vice Chairman Asin Rizal Representative Fidel Nograles sa mga nagtutuyaw sa paghagad kan pulisya kan listahan nin mga abogado na may mga personalidad na pigkukonektar sa New People's Army. Sigun kay Nograles, hands-off lawyers and matters of the court. Sinabi ni kan kongresista na sarumana abogado matapos maghagad ang hepe kan Calbayog City Police Station Intelligence Unit nin listahan kan mga abogadong nagtatabang sa pigsasabing Communist Terrorist Group o CTG. Tinawan niya nin doon na bako krimen ang maging abogado mas sisiisain pa ang ipresentar kaini sa korte. Dapat man na dai pigta-target ang mga abogado kan mga pigibo o naan pigigibo sena iyong idepensa ang diretsyo kan sarong individual sa irarom kan konstitusyon. Katakod kay ini, hinagad ni Nograles sa liderato kan DILG asin PNP na itama ang salang pagtubod na may poder ang mga istasyon nin pulisya na maghagad kan siring na listahan. Tinawan pa nin doon kay ini na dai pwedeng makiaram ang pulis sa aktibidad kan korte. Pinatanidan man ni Nograles ang mga leader kan enforcement agency na dai pagpabayaan na maging standard proklidor ana siring na request. Enot ng sinikadan sa pwesto ni PNP OIC Police Lieutenant General Guillermo Eleazar, si Police Lieutenant Fernando Calabria dahil sa ginibo kaining pagsurat sa korte. Yan ang pangalaunang barata haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets! Bili na yan! Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. New Maggie Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggie Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly.
Diyos mahay na hapon sa Indogabos mga tugang. Diyos mahay na aldaw. Kumusta po kamungunyan na aldaw ng Martes, March 16, 2021 mga tugang. Magayon baga ang panahon teliktiho sa Legazpi. Digdi sa iirukan ni Father Boots Bombasi OP sa UST Legazpi, sa Rawis Legazpi. Mainiton. Pero bagayon yan mga tugang, para sa mga naglaba, pwedeng makapagsampay. Samahan ninyo si Father Boots Bombasi OP ng UST Legazpi sa programang Marhay na Hapon. Gibuntang marhay ang satuyang buhay, gibuntang marhay ang satuyang hapon, kaya pag-urulayan ta sa nadigdi sa programang ini ang ikakarahay. Ano ang ikakarahay? Yun, mga marayraho yun na bagay. Bakul sa maraot na bagay o sa nakakaraot na bagay. Kundi marhay ang satuyang buhay, kaya marhay ang satuyang hapon. Kaya mga tugang, welcome na welcome po kamo sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombasi OP. And of course, may nagpapabati agad dito, si Maria Aleja Romero. Sabi niya, good afternoon, Father. Pakibati po, happy birthday ni Alma Llaneta, watching po from CP. Okay. And of course, si Audrey Llave. Okay. And of course, asa ko yung pinsan na nasa Japan, very ever supportive, si Manoy Tony Murasi, at the same time, ang sa iyong agom, nasa ko yung pinsan, si Manay Baby. Okay. Of course, mga tugang, si Kapijing, okay, nagpapabati din na marahay na hapon. So, happy listening po sa Indogabos mga tugang, at sana mag-i-enjoy ka mo sa satuyang programang Marhay na Hapon. Sa tuyan naman pag-urulayan ang ikakarahay ka sa tuyang buhay. Okay? Sa Ebanghelyo kasi ngunyan, ang gusto ng Panginoon, marahay kita. Sabi sa Tagalog, gumaling tayo sa ating mga karamdaman, sa ating mga nararamdaman, para tayo ay maging makusog, malusog, at maginhawa sa buhay. Yan po lagi ang wish ni Father Boots. Ngayon, bago tayo magsimula ng ating programa, hayaan ninyo na tayo ay magdasal muna. Alalahanin natin ang mga ginawa sa atin ng Diyos. Hindi yung ginawa natin sa Diyos, because we will always fall short. Lagi tayong magkukulang because we are imperfect. At lahat tayo nagkakamali, nagkakasala, we will always sometimes end, sometimes pa may end, sometimes pa, always pa. Alam mo, kung tayo madalas ay isipin natin yung ating ginagawa para sa Diyos, lahat ng ginagawa natin, ay tayo ay minsan magkakaroon ng discouragement. Pero ang sikreto mga tugang ay iniho. It is not so much what we do to God, what we do for God and for others, okay, but what God has done for us. In other words, we are all recipients of the graces of God. And therefore, ang satuyang ugali, since we are all recipients, we have to be grateful. Tayo nagpapasalamat. Kaya tayo nga ay nagpapasalamat. Kaya nga, kunyan, satuyang girumdumon ang mga pangako ng Diyos. Okay? Na tayo ay hindi niya pababayaan. Yan importante. Kaya inihong satuyang pangadyon, favorite prayer ni Father Boots, memorari. Ang buot sa bihon, girumdumunta. Remember. Okay? Samahan nyo na ako mga tugang sa satuyang pagpapangadyi, kasatuyang pangadyon na memorari. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man gumiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kawaan.
At hiningi po din namin sa iyo, mahal na Birhen Maria, na pakibulong po ninyo sa iyong anak na si Kristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o mamamahala, ang mga broadcasters, mga technicians, ang lahat ng mga nagtatrabaho, at lahat mga tumutulong sa himpilang ito. At lalong-lalo na ang mga tagapakinig ng DCGB. Na ilayo po kami sa anumang kasamaan, kapahamakan, anumang disgrasya, anumang sakit, upang kami makapagpatuloy na makapaglingkod sa iyo. Tulungan po ninyo kami iwasan ang anumang masama o ikasasama upang kami ay maging kasangkapan mo sa mundong ito, sa pagpapalaganap ng kabutihan at kaligtasan. Ang lahat nito ay hingin namin kay Kristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon giraray sa Indogabos. Kumusta po kamungunya naldaw ning Martes? Sana kayo ay nasa maray na kamugtakan. Okay? So yan po, pirmi ang pigpapangadyin ni Father Boots na yaong kamo sa maray na kamugtakan. Mga tugang, alam mo, kahit gusto ng Diyos na kita maligtas, God wants us all to be saved. Sabi nga sa English, gusto ng Diyos na tayong lahat ay maligtas. Sa Bicol, gusto kita ng kagurangnan na maligtas. Okay? Sa Bicol, maligtas din ba? Masalbar. Okay? Sa Bicol, salvar. Espanyol yan, Father. Salvar. Okay? To save, to be saved. Okay? Pero kay puhanta, ang kooperasyon. Yan. Kay puhanta, ang partisipasyon. Kasi kung hindi tayo mag-cooperate, hindi tayo magpa-participate, wala rin. Ang mahalaga ay tinatawag natin, okay? Sinatawag cooperation. Okay? Kooperasyon. Okay? Sa anuman bagay, halimbawa sa barangay, sa pamilya, kahit sa anumang komunidad, sa bansa, kung hindi tayo mag-cooperate, magiging tayong matigas ang ulo hanggang sa ngayon. Oh, matigas ang ulo kasi hindi nagpa-face mask. Sa maraming tao, ang pandemya po ng COVID-19 nandyan pa rin. Okay? Huwag natin i-deny. Let us accept the fact that there is pandemic we call COVID-19, and that's why we need to cooperate. Okay? Sana mag-cooperate tayo. Okay? Observe social distancing. At mahalaga po ito. Magpabakuna na tayo. Father, gusto ko magpabakuna pero natatakot ako. Father, gusto ko magpabakuna pero wala pa naman bakuna. Alam mo po, ang inyong lingkod ay nabakunahan na po. Okay? Ng AstraZeneca. Kasi yan po ang available. At the same time, sabi kasi, pag ikaw ay medyo matanda na, tulad ni Father Boots. Father, 30 taong ka na nga ni. Ako, 36 years old. 36 years old ka, Father. Malukso, ka pa? Maliksi ka pa? Iyo baga? Napirmi ka everyday. Nagkakawat pa rin ako. Naglalakaw ako everyday, 1 hour. Okay? Siyempre, importante yan. So, 36 years old. Baliktarin mo ang 36 years old. 36. Yun ang edad ko. Pero it's a matter of, sa isip lang kasi yan eh. Kahit na may edad ka ng 63, but you think younger, you become young. Young at once. Sabi nga, Father, hindi young at once young. Anyway, huwag kayo matakot. Okay? Nagpabakuna po ako noong Saturday dahil po ang iyong lingkod nagtatrabaho sa UST Legazpi Hospital. Okay? Bilang chaplain.
kami po nasa US Legazpi Hospital ay of course kami mga nasa medical, okay, nasa hospital, yung mga nagtatrabaho sa hospital ay mga frontliners. Hindi lang frontliners, backliners, or middle liner, whatever. Anyway, maugma talaga. Kasi siyempre, success. Pangatlong araw ko na ito, sa awa ng Diyos, wala naman ako nararamdaman na hindi maganda. At actually, ang nararamdaman ko mula nang nagpabakuna ako, para Father, sumigla ka. Naging relax ka. Hindi ka na nagpapanik ka. Siyempre, kasi may turo ka na eh. Ano? Ako po kasi nagpapabakuna just to have immunity. Parang sa ganun, to be able to have immunity. Yun, importante po yan. Okay? So, kailangan natin, nagpapabakuna kapag every year, yung flu vaccine. Magpapabakuna naman ako sa flu vaccine pagdating ng April or May. Kasi wag na yung pag nandiyan na ang flu, saka ka magpapabaksin. Dapat preventive. Yan importante. Bakit tayo nagpapabakuna? Preventive. Importante mga tugang yan. Sabi nga, we can prevent getting sick. Okay? If we only take good care of ourselves. How do you take good care of yourself? Okay? Then, discipline. Okay? Discipline yourself. Ang problema kasi, we become undisciplined. Huwag mo pabayaan mo nga ako. Anong gusto ko, gawin ko. No, we have to follow. Kaya ang tawag yan, cooperation. Sana mag-cooperate po tayo kasi ang problema ngayon, may mga misinformation, mga information na, huwag ka magpabakuna. Kasi pag nagpabakuna ka, lalo sa araw kayong bakuna, galing sa China, magiging kang Chinese. Pag nagpabakuna kang galing sa London, AstraZeneca, magiging kang British. Yeah, man. Yeah, okay. Ganun ba? Hindi po. Mga misinformation yan. Okay? Take it from me. Wow, grabe, Father Butz, ha? Take it from me. I'm a witness. Okay? Of many vaccines in my life. Okay? Yung pneumonia vaccine, tapos na ako for life. Okay? So, kung gusto mo, magpa-anti-rabies vaccine ka para kung kinagat ka ng mga aso, whatever, mayroon ka ng panlaban. Yan importante, but kahit hindi ka magpa-vaccine na sinasabi rabies vaccine, mag-ingat na lang tayo. Okay? Kung hindi kayo magpapa-vaccine o na magpapabakuna, pakiusap lang po, maging cooperative na lang tayo. Okay? Maging cooperative tayo. Huwag tayong mga pasaway. Okay? Huwag maging matigas ang ulo. Huwag ka maging si Mr. Always Right, si Miss Always Right. Okay? Hindi po maganda yan. Okay? And then let's participate. Okay? Yan po ay mahalaga. So, man's salvation can only be attained, ang tao, maliligtas siya, masasalba riyan kung siya po ay magpapakumbaba lamang. Okay? Hindi yung know it all. Alam ko na yan, Father eh. Alam ko na yan eh. Alam ko na yan, Father. Alam ko na yan eh. Huwag mo na sabihin sa akin, alam ko na yon. Alam mo, kahit na napakatalino mo, okay, may pinag-aralan ka, wide reader ka, okay, sabihin natin, kung hindi ka wide reader, ikaw ay a wide listener kasi nakikinig ka madalas sa mga YouTube. Tulad ko, ako nakikinig palagi sa YouTube. I learn a lot. At by the way, I like to share with you, sabi nga ni Earl Nightingale, ito sabi niya eh, if you only devote 1 hour, okay, 1 hour every day for 5 years on a specific subject, okay, find a specific subject, you will become an expert of that subject. Okay? Halimbawa, ito ngayon, tayo ay, halimbawa, gusto mong magpakadalubhasa, ang kinakailangan, repeat, repeat, repeat. Because pag uulitin mo yan every day, you become acquainted with it, and then you practice it, you just get used to it. Okay? Parang sinasabi,
you get used to it. If you get used to it, nasasanay ka. At dahil nasanay ka, madali na yon. Kung tawagin sa moral philosophy, you have already what we call a virtue. Okay? Ano yung virtue? It's a good repeated act. Yung mga bagay na mabubuti na inulit-ulit mo, hindi ka mahirapan. Alam mo bakit tayo nahirapan? Sa simula, totoo, mahirapan tayo. Tulad nung una pa lang ako mag-broadcast, baguhan pala ako nung 1982, at nung pagkatapos bigla ko nawala naman ng panahon mag-broadcast, mabuti nga nandito ako sa DCGV, natagalan ako nakapagbakasyon Some years din yun But anyway, pag nandun na kasi ang dugo mo sa broadcast, it's easy to regain the momentum. Ganun po yan. Nahirapan ta simula. But if you are used to it, madali na po yan. Okay? Dati halimbawa, ako, I'm not used to walking and walking. Okay? But since I walk every day for 1 hour, every day, hinahanap na ng aking katawan yan. Okay? Maglakad. Halimbawa, if you are used in reading every day, 1 hour lang po. Okay? Advice ni Father Butz po yan. Sana gawin ninyo yan. Pinag-usapan natin ang magagandang bagay. Okay? So, every day, 1 hour. 1 hour lang. Huwag mo nang dagdagan. 1 hour lang, sabi ni Father Butz. Try it. Okay? And tell me. Okay? And you will, i-host ko kayo. I-guest ko kayo sa programang Marahay na Hapon for 1 year. Okay? After 1 year. Kasi 1 year. Because, to develop a habit, you have to do it 21 to 28 days repeatedly. Repeatedly. Walang failure, Halimbawa, in the 7th day, you failed, ulitin mo ulit yun. Magbilang ka ulit na 1 to 28. So, dapat walang putol. Okay? Read 1 hour. Okay? And read 1 hour on the subject that you want to know more about. For example, sabi nga ni John C. Maxwell, so he wants about leadership. So anong ginawa ni John C. Maxwell? He studied and read about leadership. So doon lang. Be focused. Importante, focus ka. Focus po. Ang problema kasi sa atin, maraming distraction ngayon. Lalo na mga cellphone. We are distracted by so many things in this world. That's why we need to focus. Yan po yan, focus. Okay? I remember when I was in the United States of America, wow, Pater, nagpunta ka pala sa Amerika. Oo, I was invited by my nephew doon sa eskwela nila. Okay? And then I give a talk to of course, elementary pa lang sila noon. Si John, ang aking pamangkin, anak ng kapatid ko na si Glacia na sa Amerika. So, I was invited. I remember the word focus. You know how I pronounce it? Sabi ko, focus. Pader, bad yun, bad. No, focus. F-U-O-C-U-S. Focus. Okay? Dapat you have to focus. Ang problema kasi, we are not focused. We are distracted. No, pag nawawala yung focus na yon, in other words, simple as that word, attention. Pay attention. Okay? Importante po yan. So, yan sana po mga tugang, ayan ang magayonon. Okay, so, yan, mahalaga yan. Ang sabi ko, focus. Okay, let's focus. Magagawa po natin yan. Okay? So, by the way, sabi ni Maria Kim, Sweet C. Barotilia, magandang hapon, Father. Nanonood po kami dito sa Daraga. Nakikinig din po ito si Papa. Regards po, Papa Toto, regards po. At si Kuya Ace, yan sa Kalanaga, Rapu-Rapu. Thank you very much. Sabi din po ni Aina Sunyega,
Padayaw. Marahay na hapon po watching and listening po dito sa BRTTH. We miss Father Boots na sermon sa UST Hospital Chapel. We miss all priests celebrating anticipated Mass every Saturday. Opo, hindi po kami nakapagmimisa ngayon dyan sa chapel kasi nga may pandemya pa. Okay? So anyway, mga tugang, magayon ang pinag-urulayan ta, manunugod iyan sa tinatawag natin na ikakarahay ka sa tuyang buhay. Okay? So iyan po ang importante, sabi nga ni sabi ni kaibigan natin, sabi niya ni 8811, sabi ni 8811, sabi niya, okay Father Boots, we will take it from you, pero if itinurukan ka na ba ng bakuna galing sa India, magiging pawisin ka na daw sa oy, wag naman. Wag naman. Oy, sasabihin ka, oy, discriminating yan, racial, ano yan, racist yan, tawag yan, wag naman, hindi naman. Biro lang, joke lang, hindi ba, 811? Sa tungkol sa focus, ano naman ang hocus-pocus? Ay, magic yan. Ano? Alam mo, pag magic yan, ay hindi rin talaga totoo kasi magic nga eh. Ang magic, hindi totoo. Meron tinatawag na illusion, imaginary illusion yan. Okay? So yan po mga tugang. But anyway, babalik po ang iyong lingkod. Pag-usapan natin ang mabuting balita sapagkat ang mabuting balita ay manunugod mga tugang iyan sa ikakarahay. Ang tanong ko, gusto mo bang gumaling? Okay? Sa iyong karamdaman? Bakit tayo hindi gumagaling sa ating karamdaman? Siguro, ay, Father, ayaw ko nang gumaling kasi sanay na ako sa sakit nito eh. May sinabi, Father, wala na akong magagawa. Sakit na talaga ito. Alam mo, ang sakit, hindi dapat maging permanente yan sa katawan. Tanda natin. Kasi nung inilang tayo sa mundo, ang tanong ko, may sakit ka na ba? May sakit ka na bang ulcer? May sakit ka na bang cancer? May sakit ka na bang diabetes? May sakit ka na bang high blood? Hindi po yan. So therefore, it is not natural for man. Sasabihin, Father, natural lang po kasi magkasakit. It is not. Don't get these people be absorbed in your mind. Father, pag nagkasakit ako for life na ito, kaya may maintenance na ako. So, Father, hindi na pa ako gagaling. Hindi na pa ako gagaling. Kung gano'n ang paniniwala mo na hindi ka nagagaling, I'm sorry. I'm sorry. Okay? You are still alive, but you are already dead. Okay? I'm sorry. No. Gagaling ka. Gagaling ka. Okay? Unang gamutin ang inyong isip. Okay? First, take good care of your thoughts. Okay? Yung pag-iisip mo, gagaling ka. Ano? Gagaling ka. Okay? Hindi po si Father Boots galit ha. Sinasabihan kita, gagaling ka. Kung gusto mo. Pero kung ayaw mo, wala pa akong magagawa. Kahit ang Diyos, walang magagawa sa iyo pag ayaw mo. Why? Because God respects our freedom. So babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay 33 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Marcoban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wise.
5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ang magaling na mas pinagaling pa. Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Rich in vitamin C, anti-inflammatory, at rich in antioxidants. Natural Viagra for men and women. Doc F Mixed Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, the Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehan dito sa barangay sa Luseg, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow!
araw, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Siguraduhon na nagsusunod kita asin ang mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombase, OP. Kumusta po kamo? Nag-i-enjoy ba kayo? May natututunan ba kayo? May nauukudan ba kamo sa satuyang mga pinag-uurulayan? Kasi gusto ng Panginoon na tayo ay gumaling. Huwag mo sasabihin, Father, forever na po ito. Hanggang mamatay na ako, palagi na ako may high blood. Father, forever na ito. Palagi may diabetes ako. Remember mga tugang, ang sakit po ng tao ay hindi ho natural. When I say natural, nang ipinanganak ka, okay, wala kang sakit. Saan ka nagkasakit? Dahil saan? Sa kapabayaan. Okay, halimbawa, kapabayaan natin sa kalusugan. Nagkakasakit tayo. Kaya nga ngayon na pandemya, siguro, isang bagay na matututunan natin ay maghugas ng kamay. Kasi basta na lang kakain na hindi naghugas ng kamay. Okay, importante po yan. At siyempre, ang mahalaga dyan ay magkaroon ka ng i-develop your immune system. Papaano? Okay, be careful of what you eat. Okay? Eat only what is good. Okay? Pag halimbawa, alam mo naman, may sakit ka, okay? Sabi ng doktor, may high blood ka, iwasan mo na yung mga nakaka-high blood. Ay, may diabetes ka, iwasan mo. Hindi, Father, may gamot naman eh. Yan, tingnan mo, yan ang palagi narinig ko. Father, may gamot naman eh. Ako pa yung nagtatrabaho sa ospital, Hindi naman siguro gusto ng mga doktor, sige, parang sa ganun, ganito ang inumin mo lagi ito, parang sa ganun. Hindi naman, alam mo, ang doktor, gusto kang gumaling. Ang mahalaga po, mag-cooperate tayo. Mag-cooperate tayo. Kasi minsan, ang tigas talaga ng ulo natin eh. Yung bawal, yung ginagawa. Bawal kainin yung matataba. May high blood ka na nga eh. Pagkatapos, bawal kumain kasi may diabetes ka na, matatamis. Sige lang, Father. Total, may gamot. Ay, alam mo, hindi po maganda yon yung mga paltaraso na sinasabi, may gamot. Paano ka gagaling? Di ba? By the way, gusto kong batiin mo na si 7342. Good PM, Father Boots. Nakikinig po kami sa programa dito sa Barangay Gubat, Iraya, Bakakay, Albay, Balmaceda Family. Thank you po, si Chelsea ito. Okay, thank you very much, So, ipadagusta, kasi ang Ebanghelyo ngayon, tinanong ni Jesus, yung may sakit. Okay? Kung ikaw tatanungin din ni Jesus, ibig mo bang gumaling? Siyempre, opo. Parang sabi niya, Father, gusto kong pumayat, pero ayaw ko mag-exercise. Paano ka magpapayat kung hindi ka mag-exercise? Okay? Father, gusto kong gumaling, pero ayaw kong gawa ng mga sakripisyo niyan. Father, gusto kong maging matalino. Ang sabi niya,
Mag-aral ka. Ayaw ko mag-aral eh. Paano ka matututo? Yan ang problema. Ang tigas-tigas kasi ng ating mga ulo. Alam mo, ang number one capital sin is PRIDE. Sa Tagalog, kayabangan. Sa Bicol, hambugon. May data yan. Kung halimbawa, tatanungin tayo ng Panginoon, ibig mong gumaling? Yon. Siyempre, sasagot ka. Pero itong ebanghelyo mula sa ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 5, talata 1 hanggang 16, ito po ay isang tagpo na kung saan si Jesus, pinagaling niya yung isang taong ang tagal-tagal nang may sakit. Pero tingnan mo ang tanong ni Kristo, nakita niya na may sakit, pero tinanong pa ni Kristo, ibig mong bang gumaling? Father, nakaka-insulto naman. Oh. May sakit na nga ako. Tapos tatanungin pa ako, yan ang problema mo. Ang problema natin minsan, meron tayong low self-esteem. Okay? Mababaw ang pagtingin natin sa ating sarili. Minsan, mababaw din ang pagtingin natin sa Diyos. Kaya ng Diyos pagalingin ako? Kaya ng Diyos baguhin ang mundo? Kaya ng mga tao, kaya ng mga Pilipino na baguhin ang Pilipinas? Ay, hindi na. Mga Pilipino ganito, change your mind. If you want to change your life, change the way you think. And the way you think will lead you the way you act. That's just simple. Father, ganun ba talaga? Yes, it's simple. But the problem is, matigas ang ulo natin. Why? Matigas ang ulo, hindi mapasukan ni anuman kaisipan. Kasi matigas na eh. Ano? Because we do not change our mind, how can you change your attitude? How can you change your point of view or perspective? You know, if you like to change your life, first, change the way you think. Okay? So, kaya ang ginawa ni Kristo, binago muna yung isip ng isang may sakit na matagal na. Bakit? Tinanong ni Jesus ang may sakit at baka kasi sanay na ang lalaking may sakit nito sa kanyang kalagayan. Yung sinasabi ko kanina, oh Father, I'm just used to it. Father, I'm just used to have a diabetes. Father, I am just used to have blood pressure high. Oh, ganun ba? Why? Are you not, sabihin ko, used to be doing good, feeling good, acting good? Yan. There's something wrong. No? There's something wrong. There's something missing. Okay? Meron pong pagkukulang yan. So, sana, tingnan natin ito. Maaring sa tagal ng kanyang pagkakasakit, ganun kasi minsan eh, Father, matagal na kasi itong sakit nito eh, 12 years, 30 years, wala na ako, Father, magawa kasi I love my sickness. Eh, ganun ba? Anong bata ako? Palagi sinasabihin mo, huwag mong mahalin ang kalintura mo. Kasi pag mahal na mahal ang kalintura mo, mamahalin ka rin ng kalintura, kaya magiging kang kalinturado. Ganun ba? Yan ang pinamulat sa akin ng nanay ko. Sabi ni Mama, oh, okay, wala ka ng sakit ha. Oh, alam mo, itinatawag natin sa medicine what we call placebo effect. Ang problema kasi, may mga taong walang placebo effect, palaging negatibo effect. Negatibo, Father, negative, hindi pwede, imposible. Ganun ba? O yan. So, itong lalaking ito na may sakit, sa katagalan ng kanyang pagkakasakit, okay, naisip niya na, ay, hindi na ako gagaling eh. Ganun ba? Kayo mga may sakit na nakikinig sa akin ngayon, okay, may pag-asa. Gagaling ka. Pero simulan muna, pagalingin mo muna ang pananampalataya mo. Paniniwala mo. Kasi hanggat hindi ka naniniwala, hindi mangyayari. Tandaan ninyo, every time the Lord Jesus Christ healed or make a miracle of healing, He always said, your faith has saved you. Dahil sa pananampalataya mo, gumaling ka. Okay? So, in other words,
ang paniniwala na kapag papagaling pala, kaya ka naniniwala ka na hindi ka gagaling, hindi ka gagaling. Okay, naniniwala ka na gagaling ka, gagaling ka. Yan ang importante. Huwag tayong masabi, ay Father, ito na po ang kinalakihan ko eh. Bakit? Hindi po bang pwedeng magbago ang tao? No. Every day may pinupost pa ako sa isang advocacy ko sa Facebook ko kasi hindi na ako nagpe-Facebook live. Every day I put tulad kanina sa Facebook ko. Sa hindi nakikinig, hindi ko gaano friends kasi hindi ko na kayo matatanggap ha. I have 5,000 friends sa Facebook. Kaya kapag nag-a-add ako, ay no, hindi na pwede, 5,000 na. So, alam mo, anyway, dito na lang. Doon sa Facebook, ano nilagay ko? Importante, papipiliin ko kayo. Anong gusto niyo? Growth mindset o yung fixed mindset? Okay? Yung fixed mindset, nakaano na yun eh. Ganito na kasi yan eh. Wala na tayong magagawa, Father eh. Wala nang pagbabago yan. Mindset, fixed na yun eh. Pero sa growth mindset, okay, you have your efforts and your persistence, magbabago yan. At the same time, tanda natin, sa fixed mindset, hindi dapat ikaw magkamali. Oh, hindi pwede yan. Lahat tayo ay nagkakamali because we are infallible. Lahat tayo po ay may, kaya tingnan mo, lahat na computer, meron doon sa keyboard na delete. Okay, may delete. Kay typewriter, walang delete yun. Pero ano doon, may snowflake. O bawat ballpen, ano meron? Eraser. Kasi nga, we are imperfect. Yung problema sa atin, we are going against nature. Huwag kang magkamali Huwag kang magkamali. Learn from all your failures. Alam mo, si Thomas Edison nga, tingnan mo, ang dami-dami niyang failures. But he took those failures as opportunities. Okay? Opportunities to learn. Okay? Yan ang importante. Okay? So, opportunities to learn. So, possibilities. Kaya natin yan. So, think of the possibilities. So, yan ang gusto ng Panginoon na tayong lahat ay gagaling. Okay? Sa kabila ng ating pinagdadaanan, mga karamdaman, sa mga pagkakasakit natin, huwag natin isipin na, ay, hindi na ako gagaling. Okay? Ngayon, tinatanong din tayo ni Jesus kung ibig natin gumaling sa ating mga kasalanan. Panahon po ngayon ng Kwaresma. Okay? Panahon ng Kwaresma. Ang importante sa panahon ng Kwaresma, okay, kilalanin natin ang ating mga sarili. Paano mo makikilalang yung sarili? Sabi nga, know yourself, sabi ni Socrates. Kasi pag hindi mo kilala ang sarili mo, okay, hindi po maganda yan. Okay? Hindi po maganda. Kilalan mo ang sarili mo. Okay? At pag kilala mo ang sarili mo, mayroon kang mabuti, mayroon kang masama. Okay? Ganun pong tao eh. We are, sabi nga, may good and may bad. So, improve your good and become better. Yung bad, iwasan na natin yan. Baguhin na natin yun. Okay? So, importante yan. So, ngayon na panahon ng Kwaresma, okay, gusto ba nating gumaling sa ating mga kasalanan? Gaano nga ba katagal na din tayo gumagawa ng mga masama? Father, nakasanayan ko na kasi, Father, magmura. Father, nakasanayan ko na kasi manlait. Father, nakasanayan ko na kasi, Father, na mag-criticize. Father, nakasanayan ko na kasi gumawa ng ganitong masama. Alam mo, may pag-asa pa. Kaya pa natin magbago. Yan ang hatid ngayon ng Kwaresma. Okay? So, alam mo, sasabihin ko sa iyo, pag ganyan ang kaisipan natin, you will become paralyzed. Okay? Napaparalisa tayo ng kasalanan. Kaya hindi na natin ninanais pang gumaling. Kaya yung mga tao gano'n na, Father, nakasanayan ko na kasi. Alam mo, kahit ka nang masabi natin nakasanayan, okay, kaya po natin magbago. Okay? Maganda po yan, ha? Nasanay na tayong maging makasarili.
Kaya hirap na hirap tayong magbahagi. Okay? Father, kinagisnan ko na kasi ito eh. Kinagisnan na natin na ang pamahiin, yung mga tinatawag natin superstitious belief, kaya hirap na hirap tayong magbahagi o magbago. Okay? So, alisin po natin yan. Okay? Mga superstitious belief ay magiging masama yan. Kaya, tinatanong tayo ng Panginoong Jesus. Ito ang tinatanong sa atin ni Jesus. Ibig ba ninyong gumaling? Ibig ba ninyong magbago? Kung ibig natin lumaya sa ating mga kasalanan, na matagal na natin, na ginagawa at tayo nagiging alipin ng kasalanan, panahon ito, na panahon ng Kwaresma. Okay? Okay? Sabihin natin kay Jesus, opo, gusto ko na magbago. Opo, gusto ko nang gumaling. Ayaw ko na po sa kasalanan ito. Okay? Kung tatanungin natin ang ating mga sarili, we have all our favorite sins. May mga paborito tayong kasalanan. May ang paboritong kasalanan, ang kasalanan ng isa. Father, paborito ko magmura. Father, paborito ko magsinungaling. Father, paborito ko mangloko. Alisin na natin yon. Hindi po maganda yan. Sa panahon ito ng Kwaresma, ibig ng Panginoon na tayo ay gumaling. Okay? Kaya mga katugang, mahapot si Father Boots. Anong mga kasalanan o bisyo ang matagal na natin na ginagawa o nakasanayan? Ha? Okay? Ano ba yun? This is a time for reflection sa panahon ito ng Kwaresma. At hingin natin sa Diyos ang kanyang kapatawaran. At simulan natin na tayo ay palayain sa mga masamang bisyo, masamang kasalanan, at tayo ay maging buhay. Okay? Sa bagong buhay. Okay? So, yun po ang mahalaga. Okay? So, yun po ang magandang bagay. O, sabi ni, may sabi ni, ano ito? Sabi ni 477, ako, Father, may diabetes at high blood. Sinusunod ko ang sinasabi ng doktor. Very good. Ang bawal ay bawal. Ang mahal ng gamot, every 3 months, check up. Kaya ngayon, medyo okay na. Sinunod na ang doktor kasi sila ay binigyan ng Diyos ng kapangyarihan para ako'y gumaling. Very good. Totoo po yun. Huwag na tayo maging matigas ang ulo. Ulitin ko, bago tayo say goodbye for now, kasi inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Alam mo, kahit gusto tayo ng Diyos na gumaling, kahit gusto tayong maligtas ng Panginoon, pag sinabi natin, ay ayaw ko nga, pag matigas ang ulo natin. In other words, tandaan po natin ito, the word for today, kooperasyon, partisipasyon, at salvasyon. Okay? Importante yan. So thank you very much, si Sally Samar. There's nothing impossible if a person really wanted to change. Tama yan, Sally. Totoo yan. Pero wag mo sasabihin, Father, nakasanayan ko na kasi ito eh. Sanay na, Father, ako magkasakit. Oy, nako, wag mo sasabihin, Father, sanay na ako magkasala. No. Nang ikay sinilang dito sa mundo, nung 1-year-old ka, nagmumura ka na ba? Nung 1-year-old ka ba, nagsisinungaling ka na? Sagutin niyo ako. Pag sinagot niya ako, Father, 1-year-old ako, nagmumura na ako. 1-year-old father ako, nanglalait na ako. Ay, something wrong. Hindi ka naging tao. Alam mo, pwede po natin baguhin because by nature, we are created in the image and likeness of God. Okay, ulitin ko po yan ha. By nature, likas sa tao na siya ay mabuti. Yan ang paniniwala ni Father Boots. Lahat na tao ay mabuti. Nga lang minsan, ang tao nakagagawa ng masama. Pero ang tao makapagbabago. Tama o mali? Pagdating mga tugang, tayo po ay inabot na ng oras ng pamamaram, kaya gusto ko na po na manalangin tayo at samahan niyo ako sa panalangin na ito pong panalangin ito na tinatawag nating panalangin kay San Miguel Arcangel. Okay. O bakit hindi tayo nakakakuha ng music dito
Okay, anyway, wala tayong music. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So, Diyos mabalos po sa inyong gabos mga tugang sa gabos na naginanyog ka sa tuyang programa. Sana simulan natin na baguhin na natin ang ating buhay para maging marhay ang satuyang buhay. Kaya let's cooperate. Okay? There must be cooperation. Let's cooperate with God. Okay? Kooperasyon, partisipasyon para tayo ay magkaroon ng salvasyon. Ito po si Father Butch Bombas, COP ng UST Legazpi na nagsasabing, God bless everyone, stay safe and stay happy and stay holy. Ito po si Father Butch. Good afternoon. Marhay na hapon sa Indogabos. Go where the sun rises above the hills. Share the world.